Hi guys, andito kami ngayon sa dagat. Nanguha kami ng ano ngayon, isda, kahit pansura-sura lang. Ito lang yung nahuli namin guys, oh man. Konti lang. Nakapag kuha rin pan Ulam. tula. Andun si kumpare guys, oh. Mukha ng syuko siya guys. Ayan. Pero kahit ganyan lang yan, mahal na mahal pa rin yan ni ano, kumare. Sana all. Ayan. Andito rin si kumare guys, mukha ng aswang. Ayos, mare. Ayos pare. Bye bye. Thank you for watching.